imbes na suspindihin ang excise tax sa langis, mamimigay na lang ng 200 pisong buwan ng ayuda sa mahihirap na pamilya ang gobyerno. Yan ay para maibsan ang pasanin bunsod ng napakamahal na presyo ng gasolina. Ayon sa Finance Department, posibleng umabot sa mahigit 131 billion pesos ang mawawalang kita sa gobyerno kapag sinuspindi ang excise tax sa petrolyo. Bukod pa yan sa mahigit 15 billion pesos na mawawala kung aalisin din ang VAT. Kaya imbis na malaki ang malugi, maglalaan na lang ang DOF ng 33.1 billion pesos na budget para ayudahan ang kalahati ng ating populasyon. Yun nga lang, wala pa rin detalye kung kailan ito ipamimigay. Mr. President, we realize that this is not enough, but this is what we can afford as of this time. And to make sure that our finances going forward, and especially for the next administration, are still going to be healthy, this, I believe, is what we can afford. Hati naman ang opinyon ng ilang kapatid natin tungkol sa 200 pisong ayuda. May iba kasing natuwa, lalo't malaking bagay na raw yan pang gastos sa araw-araw. Pero ang iba, mukhang nainsulto. Tinabla naman ng isang eksperto ang pananaw ng Finance Department. Dahil imbis daw na makakolekta ng kita, mas malaki raw ang malulugi ng gobyerno kung hindi sususpindihin ang excise tax sa langis. Nakaka-insulto talaga yung ganun. 200? Ano pagkakasahin yun? 2 peso sa isang araw mo gagastusin? Ano, tsitsiriya nga, wala nang piso ngayon eh. Ang pamahalaan ay mawawalan din ng kita, no, ng tax revenues dahil pagka hindi namimili ang ating mga consumers, ay maaari ding magsarado ang marami nating mga negosyante. Ted Filon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.